Usap-usapan ngayon sa social media ang huling dalawang linggo ng action drama series na Black Rider na pinagbibidahan ni Ruru Madrid at katapat ng action drama series ni Coco Martin na FPJ's Batang Quiapo. Umeri ang nabanggit na serye noong Nobyembre 2023 at nakatakdang magtapos sa Hulyo 26. Sa panahong yun ay pumasok na rin sa serye ang iba't ibang social media personalities at panghuli nga, pati South Korean star. Ang rason kung bakit magtatapos na ang Black Rider ay dahil papalitan na ito ng historical drama na pulang araw na pinagbibidahan ni Alden Richards, Barbie Forteza, David Lacoco, Sanya Lopez, at Dennis Trillo na tungkol sa World War II, sa panahon ng mga Hapon sa Pilipinas. Hindi naman maiwasang bigyan ito ng mali siya lalo't pinagsasabong talaga ang Black Rider at Batang Kiapo, kesyo tinaluro ulit ni Coco si Ruru matapos ang kanilang tapatan. Matatanda ang nagkatapatan na noon ang kanilang mga palabas, sa pagitan ng Lolong at FPJs ang probinsyano. Ayon sa isang Facebook page na Bailon ngayon, ang huling dalawang linggo na pala ng BR. Grabe ano, ginawa nila ang lahat, pero all oh talaga. May paviva max sila, nag-alake drama pa, pero flop pa rin ang Black Rider, isang beses pa lang nanalo ang BR vs FPJs batang kiyapo. Ito yung panahon na may PBA airing pa sa A2Z Take Note, Point 0.1 lang ang inilamang sa ratings ng show ni Ruru noong February 7, 2024. Umaasa rin sa replay episode ang BR para makakulekta ng numero, pero hindi pa rin sumasapat, ligwak pa rin sa ratings. Hindi talaga nakaka-prime na sa unang slot ng prime time, e consistent flop ang Black Rider, sa lawak ng reach nila na 111 TV stations nationwide, mas pinili pa rin ng mga manunood ang FPJ's Batang kiyapo na pinagbibidahan ni Philippine TV primetime King Coco Martin kahit ito ay napapanood lamang sa less than 40 TV stations nationwide, TV5, A2Z, at Kapamilya Channel. May kalakip pa itong larawan ni Nakoko at Ruru na may nakalagay na tanggol at tanggal. Ngunit pagtatanggol naman ng Black Rider supporters, hindi na kailangan pang patagalin ang istorya ng Black Rider hindi raw kagaya ng ginagawa sa serye ni Coco na tumatagal ng taon, anila? Nakakasawa naman daw kung patatagalin pa ang serye hindi kagaya sa GMA na madaling natatapos ang isang palabas, samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag ang kampo ng Black Rider patungkol dito.